to do, tell me what to do. Guys, so transfer na natin sa baga. If you want me to get close to you, just tell me what to do, tell me what to do. Good day everybody! Kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Choice Albior. Sa mga bago po sa channel ko, we're here sa aming tiny kitchen. So for today po, ang iluluto natin ay another pork recipe. Ito po ay ang Bopis. So sa mga mahilig po sa mga laman loob, this is a good recipe for you. Okay? So ang ating ingredients ay ang pinaka-ingredients po natin of course ay ang laman loob ng baboy. Ito po ay puso at saka baga. So yung iba po talagang tinadtad nila yung laman loob. Pero ako po, since I'm a busy person, I requested po sa nagtitinda ng pork na igiling na lang para no need for me to chop the laman loob. Okay, so option lang naman po kung gusto nyong ipagiling or tadtarin with your own. Okay, so yung bopis ko po, minarinate ko for more than 2 hours na siya. So ang gagawin po natin dito, iboboil po natin or ipapakulo natin hanggang maging tender. So yung iba po kasi, pinapakulo nila yung buong puso at saka lungs, yung baga, and then sa kanila i-slice. So tayo, papakuluan ko na muna, bago natin igisa. Yan. Okay. So palambutin natin siya. So idagdag na po natin yung natirang sprite. Papalambutin natin siya using sprite. So, naglalagay po tayo ng sprite kasi po nakakatulong po itong palambutin ang ating pork and at the same time, nakakadagdag lasa sa ating dish. Mas masarap. Okay? So, let it simmer po for 30 minutes to an hour hanggang matuyo po yung tubig at saka lumambot yung laman loob natin. Laman loob ng baboy. See you later! Okay guys, maglalagay din ako ng tanglad saka ano to, yung pandan leaves para patanggal lansa sa ating pinapakuluan na baga saka puso ng baboy. So sabi nila sa tanglad daw, yun yung pinakaano lang niya, malapit sa root ang ilalagay. So tagtarin lang natin. Kasi dito po yung katas eh. Bango. So ilagay mo po natin yung tanglad. Then, maglagay din tayo ng pandan leaves. Okay. So, pakuluan lang natin. Okay guys, after 15 minutes, tingnan natin ang ating sinisimmer na pork. Ayan, saluin natin. Ang bango. Ang bango ng combination ng tanglad saka pandan. Ayan. So, mamaya, tanggalin na lang natin itong mga to. Ayan. So, let it simmer lang hanggang matuyo. Ayan. So, maganda rin guys na ibabad natin sa toyo suka, marinated, para yung lasa sipsipin talaga ng karne natin. Okay? So, see you later. Okay guys, after few minutes,
Ayan. So, okay na to. Nagmamantika na siya. Ayan. Okay na. Pwede na natin tong igisa. Okay. So, tanggalin muna natin yung tanglad. Okay. Patayin na natin. Then, sa kaliwa ko, pinapainit ko na rin yung pagkikisahan natin. So, mainit na ang ating pan. Lagyan na natin ang ating butter. Nag-melt na yung butter. Yan. Bitin na. Then, lagyan natin yung ginger, garlic, saka onion. Okay guys, so ilagay na natin ang ating bopis. So, haluin lang natin. And then, lalagyan ko siya ng knorr pork cubes. Okay. Then, lagyan na rin natin siya ng paminta. Mamaya na natin lagyan ng asin. Kasi medyo maalat na rin yung pork cubes. Then, lagay na rin natin ang ating basil. Ano basil? Ay, basil. Loren. And then, lagyan natin siya ng annatto seeds, pampakulay. Saglit. Kukunin ko lang yung salaan natin. Okay guys, so pakuluan lang ulit natin hanggang matuyo siya. And then, saka natin ilagay yung ibang ingredients. Okay guys, tingnan na natin. Ayan, so medyo patuyo na siya. Lagyan na natin siya ng toyo. Lagyan ulit natin siya ng toyo. Aside sa marinated kami, marinate. Yan. And then, lagyan na rin natin siya ng suka. Okay, and then, lagyan na rin natin ang ating siling haba. Kung gusto nyo po ng mas maanghang siling labuyo, dagdagan nyo din. And then, lagyan na rin natin ang ating carrots. Chop into pieces. And then, ang unique ingredients ng ating bopis ay ang quail eggs. Lagyan ko din siya. Then, ang ating bell pepper later na. So, mas masarap ang bopis pag tuyo siya. Pero lagyan ko muna ng konting tubig. Para hindi din matuyo. Okay? So, let it simmer again for another few minutes. And then after that, okay na ang ating bopis. Okay guys, see you again later. A few minutes later. So, we're back guys. Yan, so okay na to. Lagay ko lang ang ating last ingredient, ang ating bell pepper. Mas gusto ko kasi ang bell pepper na yung hindi ganong buto. Yan. And then, kung titingnan nyo, natuyo na yung pinaka-sauce niya. So, mas masarap ang bopis na medyo tuyo. And then, naaano mo lang yung oil. Yan. So, tikman natin guys kung anong lasa. Kung okay na ba yung alat, asim. Okay na to. Okay na. Sarap. Hindi rin matigas yung bopis natin. Sarap na. Very tender. Sakto. Okay. All done guys. So, transfer na natin sa lagayan ng ating bopis. Guys, so transfer na natin sa ating lagayan. Ayan. Okay, guys. Guys, ilagay na natin ang ating pang-garnish siling labuyo.
So guys, ito na ang aking finished product, ang aking Bopis. Presentation pa lang, looks yummy. Okay, so it's tasting time. Tingnan natin. Ang sarap. Yung puso at saka lungs ng baboy, hindi siya malansa. At saka very tender, malambot. And then yung lasa, ang sarap. Tapos, hindi ganong overcook ang ating bell pepper at saka carrots. So crunchy. Sarap. So, recommended din guys na pwede rin nating igiling na lang din yung laman loob ng baboy. So, thank you guys for watching. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. Please continue guys to support my channel. Please continue spread the love to my channel. So, sa mga kaibigan nyo, sa kapamilya, sa mga kapuso natin, sabihin nyo po na sana suportahan ang channel ko, Home Cooking with Choice Albior. And I assure you, we will cook more delicious and healthy foods. And we also assure you that everybody will love and enjoy our channel. So thank you guys for watching. Bye for now. Bye. See you again on my next vlog. Bye for now. Please try my recipe, Bopis.